Isa ang kawayan sa mga pangunahing produkto dito sa Pangasinan. And here in Alaminos City, they have machines where they make bamboo making products a lot easier. Curious na ba kayo? Tara, let's see! Hi, Coach Charlie. Ano pa gagawin natin dito? Una po sa lahat, ma'am, magpuputol po tayo ng bamboo pole ng 1.10 meters. So, ano pong gagawin dito po? Ngayon, magtitis-tis naman tayo sa twin rexo. Ayan. Pati ako ay sumasabay. Ang susunod, ma'am, ipapasok natin to, ma'am, sa loob. Pagkatapos biyakin, ipapasok naman natin dito para magiging ganito, ma'am, sa machine na ito. Ito naman, ma'am, ipapasok natin dito para kuminis. Pagkatapos nalagyan ng glue, ilalaminate naman natin. Nike, pakikinisin naman natin to dito sa cleaner. Nike, ito na yung natapos na natin to na napakinis. Pwede nang mag-cut kung ano ang gagawin natin na bamboo crab. Then dito po tayo, may mga souvenirs or a token that you can give as a gift. Organizer for your pens and pencils and papers. And then you have here pangkamot. So you just kamot the person. Or you can kamot yourself. Car! It's a vroom vroom car. And then it fell. Vroom, beep! Tapos ang cute nito, para siyang boat. I like it. Ang cute. Parang ang happy niya. Ha! Sa akin na to. Sa akin na to. So, uwiin ko na siya. Hindi ako magbabayad kaya. Dadiretso na ako sa tour. Let's go! Let's run!